Dahil marami na nagre-request ng part 3 ng item build, kaya gagawin ko na to. Sa Mobile Legends guide na to, pag-uusapan natin yung mga roaming items, iba't ibang klase ng movement speed items, pati na rin yung mga defensive item na hindi natin napag-usapan sa part 2. Pero bago tayo magsimula, every weekend meron akong giveaway. Kung gusto mong sumali, ang kailangan nyo lang gawin, i-like ang video na to, mag-subscribe, tapos i-share nyo ang video na to sa kahit anong social media platform. Then, i-screenshot nyo, tapos i-send nyo sa Master the Basic Facebook page. Ilagay nyo na rin yung ID number nyo tsaka in-game name. Kailangan kumpleto gaya ng nasa example kasi ito yung required. Tapos samahan nyo na rin ng hashtag JustMasterTheBasics. I-announce ko ang winner every weekend. Kaya dapat tapusin mo ang video na to at kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati na rin yung notification bell. Okay? Let's go! Kung hindi mo pa napapanood yung part 1 at part 2 ng item build guide, mas maganda mapanood mo muna yon para maintindihan mo yung mga keywords natin. Ngayon, simulan muna natin sa defensive item. Ang unang item natin is yung Curse Helmet. Yung item na to nagbibigay ng magic defense tsaka HP. Maliban doon, kung mapapansin nyo, mayroong apoy sa paligid ng hero. Lahat kasi ng malapit sa hero mo, mapabawasan ng magic damage base sa HP nila. Mas malaking HP, mas malaki yung bawas. Hindi lang to gumagana sa isang hero. Kahit matatlo yung hero nakapaligid, lahat sila mababawasan. Maganda tong item na to sa mga tank na nangangailangan ng damage. Kung tingin mo kulang yung damage ng team nyo or kulang yung heroes nyo sa damage, mas maganda mag-build ka neto para may dagdag damage. Sunod na item natin, ito yung tinatawag na Guardian Helmet. Ang item naman na to nagbibigay ng 1500 HP tsaka 100 HP regen. Ang passive naman niya, magre-regen ka ng 1.5% ng max HP mo every second tuwing walang umaatake sa'yo. Pero once na may umatake sa yung hero, creeps, or kahit ano, matatanggal yung regen na yun for 5 seconds. Maliban doon, pag lumaki yung HP mo, mas lumalaki rin yung HP regen na bigay sa'yo. Maliban doon, kapag nakakill ka or nagkaroon ka ng assist, dadagdag din yung HP regen na bigay sa'yo. 0.4% ang bigay kapag nakakill ka at 0.2% naman kapag assist. Hanggang 3.5% yung max na pwede mong mapuno. Yung assist tsaka kill na dagdag, hindi nakabase pag nabili mo na yung item. Ibig sabihin, kung meron ka ng 10 assist bago mo pa binili yung item, madadagdag pa rin yun. Meron ka na agad 2% stock once na nabili mo yung item. Ibig sabihin, mas magandang bilhin yung item na to kapag marami kang kills or marami kang assist. Sunod na item natin, ito yung tinatawag na Brute Force Breastplate. Meron tong additional 770 HP tsaka 45 physical defense. Ang passive ng item na to, kapag nag-basic attack ka or gumamit ka ng skill, madadagdagan yung movement speed mo, physical tsaka magic defense. Nag-i-stack yun hanggang 5 times. So ibig sabihin, kapag nakalimang basic attack ka or kaya naman 5 skill o kaya halo, ibig sabihin mas mataas yung movement speed mo, physical defense tsaka magic defense. Sunod na item natin, ito naman yung tinatawag na Twilight Armor. Meron tong additional HP, mana, tsaka HP regen. Yung passive ng item na to, hindi lalagpas ng 900 yung physical damage na masasalo mo. Pero may cooldown yun na 4 seconds. Isang halimbawa dyan yung clip na to. Kung mapapansin nyo, ang critical damage ng Clint is 1405. Kapag binili ko yung Twilight Armor, yung critical niya magiging 900 na lang. Kasi physical damage yung critical niya. Hindi gumagana to sa mga magic damage. Ang problema nga lang sa item na to, may cooldown na 4 seconds yon. Once na napababa mo ng hanggang 900 yung damage, kailangan mo maghintay ng 4 seconds bago maging 900 ulit. Kaya kung tuloy-tuloy yung damage ng kalaban, sayang lang yung item na to. Yun din yung dahilan kung ba't hindi ganong nabibuild yung item na to. Sunod na item natin, ito yung tinatawag na Thunder Belt. Kung napanood nyo yung item build part 1 tsaka part 2, yung item na to halos pareho ng Calamity Reaper tsaka ng Endless Battle. Pagtapos mo gumamit ng skill, magdi-deal ka ng true damage sa kalaban. Ang kinaganda lang sa item na to, hindi lang isang kalaban ang tatamaan mo. Maliban doon, pag mas malaki yung HP mo, mas malaki yung bawas ng true damage.
Sunod na item natin, ito naman yung tinatawag na Queen's Wings. Para naman to sa mga hero na malakas yung physical lifesteal. Yung item na to, kapag bumaba ng 40% yung buhay mo, magkakaroon ka ng additional 30% lifesteal, tapos magbabawasan ng 50% yung damage na matatanggap mo. Makikita mo sa ilalim yung icon kung gumana yung item na to. Tumatagal yan ng 5 seconds, pero dapat tandaan mo lang meron din tong 50 seconds cooldown. Ngayon, punta naman tayo sa iba't ibang klase ng boots. Unahin na natin yung Demon Shoes. Madalas din na tinatawag tong mana boots kasi nagbibigay ito ng mana regen. Ang passive ng boots na to, once nakapatay ka ng hero o kaya ng minions, malalagdagan ng mana mo. Magre-regen ng 10% yung mana mo kapag nakapatay ka ng hero o kaya nagkaroon ka ng assist. Tapos magre-regen ng 4% yung mana mo kapag nakapatay ka ng minions. Kaso kailangan malasit mo. Kapag namatay yung minions, kahit ikaw lang yung mag-isa tapos hindi mo nalasit, hindi pa rin siya dadagdag sa mana mo. Kaya importante talaga na malasit mo yung minions. Sunod na boots natin is yung Rapid Boots. Ang kinaganda naman sa boots na to, meron ka na agad additional 80 movement speed. Ang ibang upgraded na boots, meron lang additional 40 movement speed. Ang problema lang sa item na to, once na umatak ka or inatahe ka ng kalaban, mawawala yung additional 40 ng movement speed mo. So ibig sabihin, magiging normal na boots lang siya. Pero kung wala kang inatake or walang umatak sa'yo within 5 seconds, babalik yung 40 movement speed na nawala. Maganda tong boots na to para sa mga hero na nagro-roam, para mas mabilis silang makapunta sa iba't ibang lane. Sunod na boots natin, ito naman yung tinatawag na Swift Boots. Walang passive yung boots na to, pero meron lang siyang additional 15% attack speed. Sunod is yung Arcane Boots. Ganun din, wala rin siyang passive, meron lang siyang additional 15 Magic Pen. Sunod is yung Magic Shoes o kaya naman tinatawag na CD Boots. Ganun din, wala rin siyang additional na passive, pero meron siyang 10% CD reduction. Sunod, yung Tough Boots tsaka Warrior Boots. Yung passive ng dalawang item na to, diniscuss ko sa part 1 ng item build. So kung gusto mo silang maintindihan, kailangan mo panoorin yung part 1. Ngayon, punta naman tayo sa mga roaming item. Para mas maintindihan natin tong roaming item, kailangan mo munang intindihin yung pinaka-basic niya, yung Wooden Mask. Meron tong additional 15 movement speed, tapos magkakaroon ka ng 2 gold tsaka XP every 4 seconds. Makikita nyo sa clip na to, every 4 seconds magkakaroon ako ng 2 gold tsaka XP. Nagkakaroon niya ako ng gold tsaka XP every 4 seconds. Ang problema nga lang, kapag nasa lane ako, hindi ako magkakaroon ng gold tsaka XP kapag may kasama. Makikita nyo sa clip na to, na kapag kasama ko yung kakampi ko tapos bumili ako ng roaming item, hindi ako magkakaroon ng gold sa minions. Ganon din sa mga jungle creeps, hindi ka rin magkakaroon ng gold tsaka XP kapag napapatay nyo yung jungle creeps, basta may kasama ka. Pero kung medyo malayo yung kakampi mo at hindi sila nagkakaroon ng gold sa minions, sa'yo mapupunta lahat ng gold, plus nagkakaroon ka pa rin ng additional 2 every 4 seconds. Yun yung dahilan kung kaya yung mga solo lane bumibili rin ng roam item. Kailangan mo nga lang ibenta yung roam item mo once na may nag-rotate sa'yo or may nagstay sa lane mo. Isa pang kinaganda ng roaming item, kapag nagkaroon ka ng assist, mabibigyan ka ng additional 30% gold tsaka XP. Kaya maganda talaga tong item na to para sa mga tank tsaka sa support. Kahit hindi mo nalasitin yung kills, basta magkaroon ka ng assist, magkakaroon ka ng gold tsaka XP. At ang pinakauling dapat mong tandaan sa roam item, kapag ikaw yung may pinakamababang gold sa imbis na plus 2 gold, magiging plus 20 gold every 4 seconds. Ganon din sa XP. Kung ikaw yung may pinakamababang XP sa team nyo, magiging plus 35 XP every 4 seconds. Meron lang mali sa description ng item na to, hindi ko alam kung bug or mali ba talaga. Ang nakalagay kasi, during the first 6 minutes of the match, this equipment makes you gain nothing from minions or creeps when your teammates are around you. Pero kung papansinin mo sa clip na to, 8 minutes na yung match, pero hindi pa rin ako nagkakaroon ng gold tsaka XP sa mga minions. Ngayon, punta naman tayo sa pag-upgrade sa roam item. Ang unang upgrade niya is yung Iron Mask. Wala ganong pagkakaiba to sa Wooden Mask maliban sa bigay niyang stats tsaka sa additional movement speed. Magkakaroon ka lang dito ng additional 400 HP, 5% CD reduction, tapos instead na 15 movement speed, magiging plus 25 movement speed.
Sunod na upgrade niya is yung Shadow Mask. Mas tumaas naman dito yung HP tsaka yung CD reduction na bigay. Maliban doon, meron tong active na skill. Ito yung tinatawag na Conceal. Pag ginamit mo to, 5 seconds kayo magiging invisible ang mga kakampi mo. Maliban doon, madadagdagan din ng additional 15 yung movement speed nyo. Pero once na umatak kayo or inatak kayo ng kalaban, matatanggal yung Conceal nyo. Sunod na roaming item natin, ito naman yung tinatawag na Courage Mask. Pareho lang ibigay na stats, ang pagkakaiba lang is yung active skill nila. Kung yung Shadow Mask additional 15% movement speed lang, itong Courage Mask additional 30% movement speed. Maliban sa movement speed, tataas din yung physical tsaka magic attack by 20%, tatagal yun ng 3 seconds. Mapapansin nyo sa clip na to, kapag ginamit ko yung Courage Mask, tataas yung physical attack, magic power, tsaka movement speed. Mas mabilis din ang cooldown nito compare sa Shadow Mask kasi ang Shadow Mask 90 seconds cooldown, ito 75 seconds lang. Sunod na roaming item natin, ito naman yung tinatawag na O-Mask. Walang active na skill tong O-Mask pero may isa pa siyang passive. Yung passive niya, kapag nag-basic attack ka sa kalaban, malalagyan sila ng mark. Kapag nakalimang mark ka sa kalaban, may stand sila for 1.5 seconds. Madadagdagan din yung mark ng kalaban kapag humit yung mga kakampi mo. Ang problema sa item na to, meron tong 50 seconds cooldown. At dahil nga passive siya at hindi mo alam kung cooldown na siya, mahihirapan kang i-target to sa kalaban. Tingin ko yun din yung dahilan kung bakit hindi ganong binubuo yung item na to. Dito ko natatapusin yung item build part 3. Tingin mo ba dapat din ako gumawa ng mga item guide para sa mga early items or dun sa mga items na hindi pa nabubuo? I-comment mo lang sa baba kung tingin mo dapat akong gumawa nun. Pagdating naman sa jungle items, gagawa ko ng separate video kasama na ng lahat ng tungkol sa jungle. At sana marami ka natutunan sa guide na ito. At dahil umabot ka sa dulo ng video, gusto ko yung mga nananalo sa giveaway, sila yung mga umaabot sa dulo. Para malaman ko kung tinapos mo ang video, kailangan mo sagutin ang tanong ko. I-message mo sa Master the Basic Facebook page yung magiging sagot mo kasama ng screenshot kung saan mo na-share tong video. Ang tanong ko, kung papanoorin mo yung isang video ko na using Mia to counter pick, ano yung mga ginawa ko sa laro na yun para ma-counter yung kalaban? Kung sino may pinakamagandang sagot, siya yung mananalo sa ating giveaway. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Sa lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.